Yan, hello guys. Magandang hapon sa inyo. Sa video natin ngayon, mag-unbox tayo ng expanding pellet. Yung galing kay Sir Thunderstan. Ito yung ginagamit ng mga idol natin, mga vlogger na bala. Nag-order din tayo para masubukan natin. Subukan natin sa 22, pero hindi pa tapos yung shadow ko guys na PCP. Kaya pag natapos yung PCP ko na shadow, yun ko testing tong inorder nating expanding pellet. Hindi pa kasi tapos guys yung ginagawa kong PCP. Ito. Hindi kasi tapos. Kapalitan ko tong barrel guys kasi hindi siya tugma sa receiver natin. Pangit yung patama ng barrel natin. Kalat-kalat yung tama. Kaya dito natin testing guys yung expanding pellet na in-order natin. Yan, bagong lahat guys. Kape muna tayo. Baliw ka yata eh! Yan, sige guys, mag-unbox na tayo. Expanding pellet galing kay Boss Thunderstan. Gusto nyo umorder guys, message nyo lang siya, Thunderstan, para masubukan din natin kung maganda. Kasi sinasabi ng mga idol natin, mga vlogger, maganda yung saka napapanood naman natin yung mga vlog nila, magaganda yung patama ng mga mga laruan nila sa bala na to. Saka maganda yung impact ng ng bala sa target nila, yung mga tinatarget nilang mga ibon. Kaya guys, sige, unbox na natin. Ito guys, gagamitan natin ng cutter. Hindi pa ako nakakita ng expanding pellet na guys. Ito pa lang yung una kong maka-experience ng expanding pellet. Bali, apat na to guys, apat na plastic, kasi apat kaming magkahati dito guys, apat kaming magkakasama na maghahati dito sa in-order namin para masubukan din nila. Yan guys, apat siya. Ganito pala yung niya guys, yung sa dulo niya parang may butas siya. Yan, parang may butas siya sa
yung sa pinaka dulo ng ano, ng ulo. Kaya expanding. Pag tumama siguro to sa target, bumubuka siguro ng ganun. Hindi totoo yan. Kaya sinabi siguro expanding. Hindi ko lang alam, pero yun ang naisip ko. Kaya tinawag na expanding. Bahala ka sa buhay mo. Para din siyang ano guys, yung mature na baga. Yung pinagkaiba lang yung dito nga sa ano, sa ulo niya. Parang may butas siya. Butas siya ng hollow point yung tawagin. Tapos parang may cross na pa rin. Kaya may expand na ganun pag tumama sa target. Ngayon, subukan natin sa ano guys, sa laruan natin pag natapos na itong shadow natin. Ang ginagamit ko kasi ngayon guys, yung 177 pa. Kasi hindi ko pa tapos itong ano, yung shadow ko. May hinintay pa akong pyesa, yung barrel niya. Galing kay ano, Sir Garubin Ergan. So sana guys, maganda tong ano, performance ng expanding pellet ni Sir Thunderstan. Subukan din natin yung kung paano yung na-experience nila Idol Kolaki at Export Rap, yung mga tinatarget nilang mga ano, ibon dito sa bala na to. Maganda daw yung ano niya, yung epekto ng tama niya sa ano, sa ibon. Kaya subukan din natin guys. Apat to guys, apat kaming magkakasama. Subukan din nila. Pag maganda yung performance sa barrel namin, saka kami order ng ano, panibago. Pero sa ngayon, itetesting muna namin to, yung mga in-order namin. Tig-isa kami. Kasi hindi naman pare-pares ang barrel natin. Meron yung namimili ng ano, bahala talaga. Kaya hindi pwedeng order ka agad ng marami kasi tatry mo muna sa laruan mo kung maganda siya. So bali, isa lang sa akin dito. Isang plastic lang. 100 pieces yata itong isa. Try ko muna. Laruan ko bago ako order ng maramihan. 2 hours later. Yan guys, nandito na lang yung video natin. Sana kahit pa paano ay nagustuhan nyo yung video natin pag-unbox natin ng expanding pellet. Yung sumisikat na bala ngayon na expanding pellet, para matry din natin yung experience nila na magaganda. Comment. Sige guys, hanggang dito na lang yung video natin. Nasa susunod ulit, abangan nyo yung hunting natin sa bala na to guys pag natapos na yung shadow PCP natin.